Pampanga at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng kuswerte. Sige ma'am, kay based kaya pong kaya kayo nga experience kay nga Pampanga High School ne. Nano usually pag brigada eskwela na nino usually din mumunta kaya kayo para mag-support o gawan no nano laretang task for brigada eskwela. Kay ba estudyante makanyan or usually retang parents mo makanyan? Meron pong parents, students, mga teachers po namin kasali din. Kung sinong gusto mag-volunteer, ma'am, may mga partners din po namin. Pero kaya, ma'am, sabi, although it's a volunteerism activity, ne, pero kaya ba itang mag-send mo bang memo or mag-kay mo letter of appeal karing parents, bakang tabaluda na kailangan lang mag-involve? We send invites po, invitations. Retang pengar, ining mag-invite in kaya. Lalo na po pag ano siya, kick-off ceremony. Yes. Para ma-notify po sila na may brigada eskwela na. Yan. Like today, ne, ma'am, Yes. sigurado kanya na atsuna, mama niya tang nalaring parents, ne. Kasi kaya kami, uling elementary school, ya po integrated, ditang kaya kami. Mostly akakit ko retang parents, deng anak kalidas bagay, mamiyalong laring nga, malatila pa, nano makay nga, dakal ka pagawa, ne. Ikayo, sir, kay nga San Agustin Elementary School, how do you start? In kaya kayong pamagobra? Nanularetang mumuna yung pagobran kayong school. Actually, dagdag ko po kita sinabi ng ma'am nandin, na ala kami pong letter, pero ating kaming poster. Deng poster and videos, apin din nagagamitan ming pang-invite karing parents, our NGO partners, para mag-start kami kayong brigada. Ngayon pong Aldo ngayon ni, ang brigada po, may simula ni, ating kami pong tutok yan, balang matrix ang po ang program. So, ang brigada po this year, 6 days po mag-start yung today, July 22 to 27, mag-start niya po ngayon ni, ating kanya pong activity per day. So, in July 22 po, ngayon pong Aldo, umpisan niya po king Zumba. Ating pong Zumba, July 22, July 23, which is tomorrow, inggawan mo naman po tingnan niyo pong ukay-ukay, Brigada Bazaar. Inggawan mo naman po ka rin, muntala rin pengari, magdala lang aliwaliwang malan na pwedeng pisali at mangumbira kaming guest na sali. Bang kanita, itang race ming fund ka rin, pandagdag yung gamit na panyali para ka ring anak mo naman. And then so on, July 24, 25, 26, until July 27. At di kaming makalaan na activity per day. Ika yung ma'am, makanano yung kaya kayo, atin kayo rin bang, balang, kaya kami lang balong bazaar. Ibig sabihin, kanya-kanyang pakulo Pakulo, yes. Ika yung ma'am, usually, nanin pasabog na ning Pampanga High School Okay. kayo makanyan. First day po ng brigada ay sa July 2022, division kick-off ceremony po. So, may short Ayan, program, wow. activity. The second day po, meron kaming fire drill. Okay. In collaboration with CDRRM. Opo, SDRRMO. Okay. Oo, tama. Disaster Risk Reduction and Management Office. Opo. Tapos, meron din kaming, mag-i-issue rin po kami ng mga books with the help of our parents. May seminars din po for teachers the second day. Everyday din po, ma'am, pala may Zumba kami. Yes, may Zumba rin kami. Tapos, decluttering of offices. Halos everyday po, merong seminars. On Thursday po, meron kaming discussion on go bags with CDRRMO. Yon, isa nila po yan. Shout out po, thank you po. On Wednesday, 24, tama po ba? 24 is Wednesday? Opo, Wednesday. Yes. Bloodletting activity po. Wow. Yes. Nice. Okay, so, kaya, aliliwang klaseng activity, Yes, ma'am. yung makapalug kay brigada eskwela. Dagdag ko lang po, meron din po kaming race against suicide. Wow. Yes. Ano po, yung speaker po namin doon is the guidance unit. Yes. Sa mga teachers po. Yes, alam mo yun, sir. Nag-raise din po na two different schools, pero ating kayo ng mga ali-aliwang way of how do you implement kay brigada eskwela, pero may maglinis na lakanyan. Maglinis na po. I'm sure Kumbaga, maglinis na lang po. simultaneous. Yes. Simultaneous po at kabang ating maglinis, ating mamintura, ating magbazar, sir, ating kaya kayo, ating kayong balamo, orientation, ang pong Yes po. seminar. Uning pangabalo ko, ma'am. Ating kay ken, ma'am niya yung award in DepEd for best implementer na ning brigada eskwela. Kaya ba, sir?
Ikay may nagwa na kayong kaigaran. For your level, medium size school, Actually, king San Agustin Integrated School po, if ayo ako tang, 2 years ko pa po king sa Ismain. So, ali ko po familiar nung atin nala po pang ikuang award king Brigada but Eskwela. definitely, masanting niya po yung execution na Of yung course. Brigada Opo, Eskwela ma'am. kaya Opo. kayo. Ikayo, ma'am, yung PHS, 2 years ka pa mo rin naman yata. Pero ati ka ba nga king may labas abanwang ayan na may kilala ya as best implementer in Pampanga High School or ating specific activity yon na may kinilala na ning DepEd? Yung PHS po, yung lagi naman po siyang nananalo sa Mega Wow. School, first place. Ah. Kaya recently po, Best Matatag School. Yan po, first place. Mega category. Yes, actually, one of the schools that I look up to na in Pampanga High School. Bali yung partner ko, Kenny. Adwa kami kasi Kenny eh. O nga makakaya Jody kanyan at suya kay nga marimlang lugar na mag-meeting lang ating lang strategic meeting, planning na for CLTV 36 Baya pong santingin kaya katamong programming inya alaya. Pero kaya po produkto na po ng Pampanga High School i Jody Burr and he is always proud na sasabihan na many batya kaya kayong school tayo kayo sir no kami Actually, may high school ko po, Pampanga High School. Ay, ma'am. rin, ma'am. Proud product of Pampanga High School. Chance. ikaw rin mga Pampanga High School Hindi po. daw wala kayo Pero Fissions na rin po ako. Elementary po, may garal ko sa Agustin nung nakarin ko tuturungin. So, may garal ko po elementary, then Pampanga High School po, karin ko may high school. Kasi lalo da kaya kayong alma mater, pakinabang nang dakay. Okay po, sir, kini nga pami katago na ini, syempre po atso kayo po kini, not only to talk about Brigada Eskwela, but to ask for volunteers na nanula pa po rin kailangan tamo, nino pa po ingawsan nyo. Sir, for San Agustin Elementary Integrated School, nino pa po ingawsan tamo kapanamdaman para kang Brigada Eskwela since first day pa mo dakal pa po Aldo baka nita makasawpla. Thank you very much po. So, baya pong panapon, kaya kayo nga, buri ko lang pong acknowledge. Uling may kumpisa na po ngayon, kaya katamang Brigada, July 22. I'd like to acknowledge po din kaya kaming very supportive stakeholders, pumuna na po din barangay officials, dakal salamat, kaya kayong alang sawang suporta at sawap king kaming eskwela, deng tupad po, dakal salamat. Deng nearby establishments, Walter Mart, Vista Mall, and Suntorise, Pure Gold. I'm sure dakal na po sawap king San Agustin Integrated School. And in Mendoza San Agustin po, linapit niya po kaya kami, Sir Gerald Bartolome, in Karelang Store Manager. Good afternoon, sir. Mamyaya po kanong Apulong Palistimbu, Apulong Palistingting, Apulong Daspan, at Apulong Basan. So, maragol sa sawap na po ita. And, of course, I'd like to acknowledge also our NGO partners. Then po may nabat kareng private schools, ding St. Scholastica's Academy, ding CDS, Colegio de Sebastian, St. Nicholas College, Systems Plus College, at ding yayalwa pa pong sinaup kaya kami at sasaup po kaya kaming Brigada Eskwela 2024. So, in kailangan mi po, ala na pong anong alawaing saup yung munta at mamasyal kaya kaming eskwela, King San Agustin Integrated School Main 2024 na po. Ngeni, ing simula na ning kaya kaming Brigada Eskwela. Masyal kayo po, maglinis, mag-donate, at sumilip kaya kaming eskwela. Dakal pong dakala, salamat. Agi nakakapala sir, agkatan mo lang muntala. Pwede bang munta nakakabud ka rin? Muling sabi, basta't minta ka rin, kanino la pala makipag-coordinate. Puto minta ka rin, manto ko, akong kilala. Di na nila akong basan, di na akong palis, bisa akong mamalis. Makanano po yung coordination nung ating munta ka rin, o bisang mag-donate, o bisang sumawo po. Thank you for that question, ma'am. Nung bisa kayo pong sumawo, bisa kayo mag-donate in cash, in kind, bisa kayo maglinis, bisa kayong mamalis. Pwede ko pong kontakan via Facebook Messenger, JD de Guia, or on my number, pwede ko pong ausan 0999-9567-452. Or pwede kayo rin pong direct choking kaya kaming school principal, Ma'am Alona Garcia Season. Or, better yet, pwede kayong direct mismo kaya kaming eskwela at pantunan nyo ko or Ma'am Alona G Season. Yan. Ka pwedeng mag-absent, sir. Yes, Kasi so. siguradong pantunan. Kapantunan na. Ikaw, about ikaw, ma'am, kumusta no rin kaya kayo ating pledges para kay Yes. Brigada Eskwela? Thank you so much po sa mga nag-pledge, lalong-lalo na po yung para sa kick-off ceremony natin. Yan, yung mga alumni, mga stakeholders po nating super active. Thank you so much po.
Kaya kayo naman, ma'am, makanano pag atimbisa pong makyabe, mag-donate, makanano po yung protocol kaya kayo ninong punta landa, ma'am. Yes po, What Sir JD punta landa. Yes, puntahan nyo lang po ako pag may gusto nyo po mag-donate. Yan, supply office po, Jeremae Samson. Or you can message our page po, PHS Brigada Eskwela /Adapa School, or yung main page po namin, PHS Pampanga High School. Or pwede rin po silang pumunta sa school namin mismo, kay Sir Richard. Yan. Bali, tamo mayari, sir, aga na ka ako pala. 21 years, more than 20 years na implementation na ning Brigada Eskwela. Maragulya ba? Maging impact? Sabi po, Siguro itang sama sir, itang pamaglinis ita, regular na ita. It's a short-term impact of Brigada Eskwela pa. Pero I believe ating nga naman pong long-term kayan kayong community and mismo kayong school. maragulya pong impact, especially kay community, ding kaya katamong pengari at ding kaya katamong mag-aaral. Kasi over the years, potang dimdam ding Brigada Eskwela, automatic na lang mumunta eskwela. Balo na may instill karela itang spirit of volunteerism o brigada muntata na eskwela without even having them to na invite na lapakin kaya katamong school, ilang mismo balo na brigada na muntata na. May instill niya karela na kapag brigada, kailangan mag-volunteer at sumahop kaya katamong eskwela. Yan, o ita, kasanting na pong kain nita, impact. Ma'am, kain naman, kumbaga kay nga, itang akakita mo, makasaobya ba yung brigada, may kasaobya ba, lalo na kay PHS, yung Brigada Eskwela, bakan taretang kulang pa, kay nga school tamo, retang kailangan na larinan, agagawa yun la. Ma'am, ano po yung larinan? Pag may kailangan pa tayong ayusin sa school, na nakakatulong ba talaga yung Brigada Eskwela aside dun sa mga na-instill nating volunteerism sa Yes po, super huge help po yun, ma'am. Lalo na po, sinabi ko po kanina, hindi po lahat napupuntahan ng mga, mahirap siyang i-maintain, yung big school, ma'am. Very helpful po ang Brigada Eskwela. Yes, parang nakikita nyo talaga. Yes. Akakita mo po itang impact na talaga, Opo. whether you are Totoo po small ito. school, medium size, or mega school. Big school. Talagang itang impact na po ni Brigada Eskwela. So, ayan po na, kabalan, ikita mo po, makanano po karagula saup, imbibigay tamo yung mag-volunteer tamo po for Brigada Eskwela, dimdam tamo from Sir JD and Ma'am Jet. Thank you so much for your time. Balok po busy kayo, huling kick-off, but you are here with us, po. Sana po panda kayo naman na promote tayo yung Brigada Eskwela kasi ako makapunta ka rin, ako makakawalis. Hindi mo pong promote tayo yung Brigada Eskwela. Ita po agawami para kaya kayo, para well-informed la po rin kaya katamong stakeholders. Thank you so much again, Ma'am J. Ma'am JD. Opo, alata naman nakalingon na. Thank you so much po. Alata naman nakalingon na, sir. Po, tati kayong sponsors. Shout out. At ika pangakalingon, ika ma'am. So, pwede bang mag-greet? Sige, bye Tommy. Sige, go ahead, sir. At ika So, pang I'd like greet. to greet po once again our school principal, Ma'am Alona G. Season. Dakal pong dakala salamat king opportunity ngayon. Of course, Ma'am, thank you very much po for this platform. Madagal niyo pong saop ing CLTV 36 king pa mag-promote po ng Brigada Eskwela. And I'd like to greet my special friend, Ma'am Rowen Rodriguez. She's celebrating her birthday po. Happy birthday, Ma'am Rowen. Puri kayo itang special friend. Ika lang ang special friend. Wala po. Bala mo na kaming malating, ma'am. Okay po, dakala. Salamat ka, Balene. Sana mas anti dyan tayo po yung Brigada Eskwela. Ini pong pisabyan ming sir, ang po yung Ma'am Je. Aliyang mo po para kayong Brigada Eskwela 2024. Ini po in preparation mo naman kayong tutuking banwa na sana po nung etapa may kapag-volunteer, tayo antin dyan taning at sumawap na po kayong Brigada Eskwela. Next year, ang po karetang daratang pangado, pa naman yari. Kabalen, Pampanga at ng kanyaman king Pampanga. Bis ng